ko na inyong pagpasok sa paaralan, kayo'y pisikal na papasok sa paaralan. Mag-aral ng ating mga leksyon dahil ito sa virus ng COVID-19 na ito sa ating paligid para makaiwas kayo sa sakit ay sundin ang mga alintutunin pangkalusugan gaya ng pagbubukas ng kamay, maligo araw-araw at panatiling malinis ang katawan, kumain ng masustansyang pagkain at uminom ng 8 basong tubig araw-araw. Matulog ka ng maaga at iwasan ang palaging paglabas ng bahay. At kung kinakailangan mang lumabas, huwag kalimutan ang magsuot ng mask o face. Mga bata, kayo ba'y naligo na? Nakapagbukas na ba ng kamay? Kumain na ba kayo? Kung tapos na itong magawa, kayo ay handa na sa ating leksyon. Ang ating pag-aralan ang naturang aralin panlipunan. Pag-aralan natin ang tungkol sa iyong sarili. Ang iyong pangalan, kaarawan at edad, tirahan at paaralan. Alamin ang mga pagkakilanlan sa iyong sarili. Ano ang alam mo tungkol sa iyong sarili? Ating pakinggan ang mga sumusunod na pag-uusap. Bago ka ba rito? Ako si Mara Cruz. Opo, ang pangalan ko ay Ana Santiago. Bawat bata ay may pangalan. Ano ba ang pangalan mo? Kailan ka pinanganak? Ipinanganak ako noong ika-3 ng Oktubre, 2014. Ang buwan, araw at taon kailan ka pinanganak ay iyong kaarawan. Ilang taon ka na? Ako ay 6 na taong gulang. Mahalagang malaman mo ang buwan, araw at taon ng iyong kapanganakan. Ito ay upang masabi mo kung ilang taong gulang ka na. Ikaw, ilang taong gulang ka na? Nawawala ka ba? Saan ka nakatira? Nakatira po ako sa Elucantia, Manquilam, Tagum City. Mahalagang malaman mo rin saan ka nakatira upang kung sakaling maligaw ka ay makakauwi ka. Ikaw, saan ka ba nakatira? Saan ka nag-aaral? Nag-aaral po ako sa Magugpo Pilot Imelda Elementary School. Ang paaralan ay lugar saan ka nag-aaral. Saan matatagpuan ang iyong paaralan? Sa Subricari Street, Magugpo South, Tagum City. Mahalagang alam mo ang lokasyon ng iyong paaralan upang hindi ka maliligaw sa pagpunta nito.
Gawin. Sagutin ang mga tanong sa Kutobi ebook at gawin ang mga karagdagang gawain sa inyong module.